Abyan mo Jer. Abyan mo Jer. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Oras natin, we got 28 minutes after 8 o'clock. Gabi po ng Thursday, August 8, 2024. My name is Abyan Mojel. Ito po ang Wanted Sweetheart Evening Edition. Broadcasting live from Quezon City, Philippines. This is OFW Emotion. Serving Filipino, serving OFW around the world through music, information, and entertainment. OFW Emotion. OFW Emotion. The jam is here! OFW Tuning Radio. FM 90.7. DJ Jill. Ngayong gabi po ng Awebes, sa lahat po ng mga gusto pong sumali, gamit po ang Viber na application, hanapin po ninyo account po namin, ang Digital OFW Emotion. Pag nahanap mo na, ipi-PM mo lang yung pangalan mo, edad at saka lugar, kung saan po kayong lugar ngayon, no? Province, bansa. No? Nasa tamang edad po lamang, ha? Yun lang po ang hinihiling ko sa inyo na walang sabit. No? 18 sa pataas, walang asawa, boyfriend, girlfriend ka, live-in. Siya nga po pala, happy birthday sa lahat po ng mga may karawan dyan. Happy, happy na birthday pa. Sige po, kauban mo pa rin, Abyan Mojel, inyong lingkod. All the way until 10:30 ngayong gabi po ng Awebes. Ito na po, na nasa line 1, si Mel at saka si Jane. Tawagan po natin. Wanted, sweetheart. Wanted, sweetheart. Okay. Standby. Ayabaw. Hello. Sir, sobrang dilim po kayo, manager, pasuyo nga po dito. Wala, kahit matangipin, wala talaga, hindi makita. Sabi ko ho, i-test po ninyo ang signal ninyo, tawagan po ninyo ang best friend mo. Kamo pre, sasali ako sa Wanted Sweetheart. Gusto ko lang makita, gusto ko lang malaman kung maganda pa signal ko. Hindi ako blurred, ganon. Pogi ba ako dyan? Sige ah, no? Signal lang po at saka dapat maliwanag po kayo, ha? Disyotso pataas, wala pong asawa, boyfriend, girlfriend, ka-live-in, pwede pong sumali. Ipiin mo lang yung pangalan mo, edad sa kalugar, sa hotline po natin. Download po kayo ng Imo or Viber. Hanapin po ninyo account namin, ang Digital OFW Emotion. Sa ulitin po, pangalan, edad at sa kalugar, kung saan ka po ngayon, probinsya o ibang bansa. No? Okay, sige. Standby lang po. Masadya talaga ito. Sadya gini karon. Hmm.
Bago kayo mag-comment dyan ha, sa ibaba, no? Wag po kayo mag-comment. DJ, bigyan mo ako ng boyfriend. Single ako ngayon. Nasa US ako. Yan, tapos yung gidkaroon. Diretso PM lang po kayo sa hotline po natin, ha? Kasi hindi po namin kayo matatawagan kung dyan po kayo sa comment. Sa hotline po kayo mag-PM, ha? Kasi bago kayo isasalang, marami po tayong dapat, mahaba yung proseso, yan, ha? May waiver po tayo na dapat po ninyo agrihan, no? At the same time, dapat po, no, makinig po kayo doon kay manager. Kung itetest niya po yung signal ninyo, makinig po kayo sa rules namin, ha? Oo, para okay, tuloy-tuloy yung usapan natin mamaya. Manager, aux na po. Oo. Mamuhunan po kayo ng signal, ha? Signal po ang importante sa lahat. Pagkatapos, syempre samahan mo ng ano, maliwanag na ilaw. O, kasi gabi, dapat po may source po kayo ng liwanag sa harapan po ninyo para makita naman po ang pagmumukha ninyo. Oo. Thank you. Maraming salamat, Edwin Espiritu Pinwilliar. Marami na akong nag-mine sa'yo, sir. Pinamine ko na sila kanina sa'yo. Sige, manager, siguro kailangan mo po muna ng ano. Okay na. Okay na. Sige. Tawagan po natin ulit. Sir, isagad po yung ulo sa screen kasi mas malapad pa po yung background mo. Isagad po yung ulo po ninyo sa screen, dapat match po kayo ni ma'am, no? Same kayo kalaki. Saan po kayo ngayon, Ma'am Jane? Saang lugar po? Dito lang sa Manila, DJ. Walang asawa, boyfriend? Wala po. Mr. Jojo, sir, saan po kayo ngayon? Saang lugar? Palawan po. Aha. Wala asawa, walang girlfriend? Wala po. Timer start, pasok. Wanted, sweetheart. Wanted, sweetheart. Hello po, kamusta? Oh. Saan ka, ma'am? Ha? Saan ka? Ay, 47 na ako. Ikaw? Huh? 43. Ilan? 43? Yes. Ah, bata pa. Ang tanda na rin. Saan ka nagtrabaho? Ay, ano ko? Sa lang akong katulong. Wow! Ikaw? Ano ako sa delivery rider? Ah. Sa Lazada pa. Saan ka sa Palawan? El Nido. Uy! Ganda mga dagat dyan. Maganda yung dagat. Sana all maganda, no? Oo. Iwalay? Angkap. Ilan anak? Apat. Kailan sa mama nila? Wow. Ha? Apat po, apat. Ah. Ilang taon na yung pangalan mo? 18 na. Ah, bata pa. 18, mag-19 ngayong ano, April. Bata pa. So, yung ilan? Pa? Uli. Lima. Limang anak ko. Ay, lima. May dalawa na akong apo. Kabilis. Kabilis lang ah. Oo. Ganun talaga. Kailangan mabilis.
Kailan taong bunso mo? Ano na, maga 12 na, maga 12. Ah, ayun lang, mas matanda yung panganay ko, pero mas bata yung bunso ko. Wow! Ilang taon ka? Saan ka rin sa Mac? Saan yan? Anong lugar yan? Sa Manila. Saan dyan banda? Cubao. Ah, sa Cubao. Ilang taon ka lang hiwalay? Hiwalay ba? Hiwalay? Hiwalay. 2019 pa eh. Ah, parehas lang. 2019. Pandemic. Parang wala pang pandemic sa amin. Ah, oo. Parehas din. Mga ano yun, 2019 ng... October. Ah, kami April. September, October yata. May mga months na yun. Tapos mga March na yata yung pandemic. Eh. Oo. March na 2020. Mm-hmm. Taga Palawan din yung asawa mo? Ako. Dito siya ipinanganak. Tapos ako naman, Negros ako ipinanganak, pero dito ako lumaki. Pero taga Palawan din lang kayo. Oo. Dito na ako lumaki sa Palawan. So, sino kasama mo dyan sa Palawan ngayon? Wala. Ako mag-isa sa bahay. Lahat ng anak mo nasa ano, nasa asawa mo? Mama nila. Babae kasi yun. Tatlo babae, isang lalaki. Ah, at least. Tatlo. May magdadala ng piliyedo mo. Wala. Wala. Ako naman talaga, taga-Baguio ako. Baguio? Maganda naman yung Baguio, di ba? Hindi ko nga narating yung Baguio na yun. Oo, pero hindi na kasi katulad noon ng Baguio. Ngayon, congested na rin. Patao na. Mainit na. Katulad noon talaga. Baka ano? Pwede ba sa FB na lang tayo mag-ano? Oo naman. Pwede naman. Paano mo? DJ. Hindi pwede. Ay, hindi pwede DJ. Hindi nyo pangahin na tanong yung pangalan ng isa't isa eh. Ako nga pala. Ako nga pala si Jen. Ano ikaw? Ano pangalan mo? Jojo po. Ano? Jojo. Jojo. As in Jojo? O palayaw lang ang Jojo? Jojo talaga. Baka mamaya eh. Joselito pala yung totoong pangalan ha. Joselito. Alias lang pala yung Jojo. Tanong ka pa! Sweetheart. Wanted, sweetheart. Tanong. Ganun? Sa ngayon po, ma'am, yung mga anak po ninyo, nasaan po? Bali yung dalawa kong anak, DJ, may kanya-kanya lang pamilya. Yung isa, nasa Solano, yung isa nasa Baguio. Bali yung dalawa pala nasa Solano. Yung dalawa nandito sa Manila. Mm-hmm. How about you, sir? Yung anak po ninyo, sir, doon po lahat sa ex po ninyo? Kasal po kayo noon? Opo, sir. Lahat pero na... may anak na po sa iba. May anak na si misis mo sa iba, pero andun din yung mga anak mo. Nagsusupport ka naman. Hindi kasi ano, nagtatago man sila eh. Natatakot man sa akin kasi kasal kami. Nagtatago yung mga anak mo sa iyo. Edad mo 'yon. Kinatago ng mama niya. Pero malaki naman yung mga anak mo, tipo pa. Opo, mga dalaga na sila, malaki na. Oo, may mga isip na po 'yun. 20 years old ang bunso. Ayun, edi may edad na po pala yung ano mo, yung eldest mo. 30, mga 34 yata o 33, ganyan edad. Yung panganay?
Ah, yung akala ko, mas, misis ko. Oh. Yung pangalay ko po, ano, 18. Dalaga na. May isip na ho yun. Tamang edad na eh. Hindi talaga ano siya. Taon-taon po yun sila, sir. 18, 17, 16. Hindi kanila kinontak, siyempre tatay ka po nila kung gustuhin nila eh, madali lang, di po ba? May social media na. Opo. Ano po yun, kasi parang ginabrinos ng mama niya kasi takot yung mama niya maglabas. Ando nun sa probinsya? Dito rin po sa ano, dito rin po sa lugar na to, Palawan din. Wala. Lapit lang, no? Mm-hmm. Wala namang ano, hindi na rin nag-aano kasi nakaanak ko na sa ibang lalaki yun. Hindi ko na rin ginahap. Okay na ho yun. Doon siya masaya eh. Ang importante yung mga anak po ninyo. Oo. Tama. Kasi sa kalagayan po noon, okay lang kung tanggap po ng stepfather nila yung ano, yung mga anak mo, no? Hmm. Meron pong ganun, no? Na minimaltrato po ng mga stepfather. Yung mga anak, stepmother, no? Wow! Oh. Umbot sa langaw. Hindi ka nag-effort na makontak yung mga anak mo? Kinukontak ko naman yung isa, nagpapakita naman sa akin, nagpunta-punta rin dito sa bahay, yung panganay. Tapos, siya, magbigay na ako ng mga niya, mga pangailangan niya. At least, akala ko naman total hindi ka nakikipag-communicate sa anak mo. Yung tatlo, ano talaga, wala yung tatlo kasi nga, hindi man yun nagalapit sa akin. Ako at mama nila eh. Ah, eh at least kahit papano, meron ka pa rin contact sa kanila. Dapat. Yun naman importante dun. Sana all lang. Sana all. Para ko magpasyal dyan. Ha? Pasyal ako dyan kanina. O di, pasyal pa. Ito ba may pamasahe ka eh? Mga, huwag nga naman nag-leave lang ako ng ano. Sa trabaho, mag-ano lang ako ng leave. Para maka-ano. Oo, oh, punta ka. Ano ka gawin mo dito sa Manila? Wala lang, pasyal lang dyan. Papasyal lang ba? Buti ka pa, pasyal-pasyal sa Manila na lang ha. Pumunta lang ako eh. Ano, wish rin na makapunta ng mga ibang lugar tulad niyan, Palawan, El Nido, mga ganyan. Wow. Punta dito. Pag nandito pa, wala naman problema. Tahim pa, bayad mga tao dito. Wala naman talaga magiging problema kung pupunta ako dyan, magiging problema. Sakali. Tulad mo, mamamasyal lang din naman ako. Ilang taon ka na hiwalay, ma'am? Nagka-boyfriend ka na ba? 2019. 2019. May boyfriend ka na ba? Wala. May mga nakakausap, pero wala hanggang usap-usap na. Lalo mang seryoso. Lalo na pag alam na lima na anak mo. Mostly naman ng mga nakakausap ko, ang gusto na lang, yung ano na lang, yung parang kayong dalawa na lang ba ang magsasaya? Ganun. Ganun? Hirap naman yun. Siyempre, iisipin mo muna yung mga anak. Oo, oh, meron. Kasi gusto kong kuhain ng mga anak ko, hindi rin ibigay ng mama niya rin. Ah, okay lang yun. Eh, siguro ano, paano man yung naging pass nyo, eh, pass na yun. Pero at least ang importante dyan, nakikipag-communicate ka sa kanila. To support. Kasi ano, importante yun.
kasi mahirap naman kung mag-i-effort ka. Mag-i-effort sila pala, pero ikaw naman ang hindi makikipag-communicate. Diba? Lalo na yung mga anak mo. May ano ka ba dyan? May time ka rin makasal dito? Pagdating sa time, meron. Pero pagdating sa budget, medyo wala pa. Madali lang yung budget na yun. Wow, oh, sana all. Madali lang ang mga budget pagdating sa pamamasyal. Kaya nga yung plano sa mga 4,000 siguro? Ano na? 4,000 sa aeroplano ba? Ganun? Ha? 4,000 sa aeroplano, ganun? Aeroplano? Si sir na mag-shoulder doon lahat, ma'am. 4,000 daw po, ma'am, mula Maynila. Papunta doon. Alam nga naman, DJ na ano, syempre kailangan may pocket money ka rin. Oo. Wala ka naman kagastusin doon, ma'am, eh. Pagdating mo, syempre, ha, shoulder na. Eh, paano, DJ, pag ano, nadapa ako, sakto na pasubsob ako sa nagtitinda ng kung ano-ano dyan, wala ko ibabayad. Wala? Ah, alis ka talaga. Kahit 20, wala kang dala. Wala kong pulang, DJ, siguro. Ulo. Kaya kong baunin. Wala. Ito ko nabasan. Hanggang 10 lang ang kaya kong i-budget, DJ. Wala. Eh, sangla nyo po muna yung headband mo. Mahal na yan, eh. Ay, hindi. Ginaya lang kita, DJ, kasi ano... Nakasombrero ka ngayon eh. Ganun talaga ako pag gabi. Baliktad ako eh. Pag gabi nakasombrero. Kasi... Ganun din ako dito. Baka kasi mahamugan ako pag gabi. Bun-buo na natin. Magkasakit yung tiyan. Tama. Ano yung buong mong peke? Si Sir Jojo mukhang long hair oh. Long hair ka? Papa. Sana all long hair. Wow. Simula nung ano... Maghiwalay kami ng asawa ko, nagpapahaba ako ng buhok. Wala, baliktad. Yung iba nagpapaiksi, nagpapakalbo. Oo nga. Tama. Ibig sabihin nun... Yung ibig sabihin nun, ma'am, pag nagpaiksi isang tao kung naghiwalay, na nagpaiksi, nagpakalbo ng buhok, ano yon? Mahal pa niya yon, yung asawa niya. Pero si Sir siguro nagpahaba, hindi niya na mahal yun eh. Ano ba yun? Oo. Hindi naman ako naniniwala doon, DJ. Kasi wala nang bibilhan si sir ng conditioner. Ito para na lang sa kanya. Oh, wala nang asawa eh. Ay, ay. Paksaya sa shampoo, conditioner, pag mababuho. Ang buhok mo mababa, Mike. Salangaw. Yung buhok nyo doon. Ibalit sila si Jojo at maraming budget. Ma'am, yung hair daw po ninyo, yung buhok niyo daw po, ma'am, mahaba, maiksi. Maiksi yan. So, DJ, kaya naka-ano ko. Naka-boy scout kasi ako eh. Wow! Ikaw yata yung hindi naka-move on, ma'am. Maiksi. Hindi, kasi nung nag-ano ko, galit kasi nga, ex-abroad ako, DJ. Di ba sa Saudi, mainit ang tubig. Uh-huh. So, nag-hair ako. Mm-hmm. So, ang ano, sabi ng ano, kasi ko ano-ano na rin ang mga herbal na ginamit ko, eh manipis talaga, tapos naglagas. Mm-hmm. Ang hair ko, sabi nung ano, doktor, kung gusto mo talagang kumapal yan, total habang nasa Pinas, sabi niya, ano ka, magpakalbo ka, sabi niya. Mm-hmm. Eh, nagpakalbo ako. Oh. Sabi ng Diyos, tumutubo naman na maganda na yung tubo. Eh, ilang buwan ka na po dito? Gano'ng ka nakatagal dito sa Pinas, ma'am? 2 months pa lang. Ah, 2 months ka pa lang. Haba din po yan. Pero sabi nga ho ng kilala ko na doktor, kung gusto mo talaga kumapal yan at saka humaba ang buhok mo, kulang ka kasi sa dilig. Kaya kailangan mo na mag-asawa. Ano ako sa pinag-dilig ko, DJ? Dilig ng ano ba? Dilig ng ano po tawag dyan, vitamins para sa buhok. Lagyan mo kasi ng ano, yung vitamins. Marami sa Lazada, sir, no? Marami ino-order dyan, ha? Oo.
Orderan ka ni Sir, tapos i-send niya sa iyo para kumapal at saka humaba yung buhok mo. Diligan mo kasi ng ano, pampataba yung buhok mo, ma'am. O, ganun ba din, Jay? Opo. Sige nga, mag, ano ko, mag-a-add to cart ako sa ano, sa Lazada o kaya sa Shopee. Sana makachamba ako ng magandang ano. Opo. Mm-mm. Try mo lang. Magandang pampadilig. Aragoy. Maraming peke na ngayon sa ano, di ba? Mm-mm. Marami ng peke. Baka mascam ako. Hindi na kumibo, DJ, oh! Mm. Si Sir yung mag-deliver eh, kasi yun, parcel po yung mga dinideliver po ninyo, Sir? Opo, Sir. Lazada, ganun, shopping. Mm. Ah, baka pwede akong orderan ni Sir, tapos deliver niya dito. Aragay. Siya na mismo mag-deliver dito. Ah, baka iba yung pandilig niyan sa ibigay sa'yo, ma'am. Hindi kain lang yung dagat. Ha? Hindi kain lang yung dagat. Mm. Malayo yun. Hmm. Pwede naman i-orderin ni Sir, tapos pag na-receive niya, i-send niya sa LBC. O duble gastos, no? Ay, di ba sabi mo ano? Mamamasyal ka ng Maynila, o? Baka pwede pakisabay. Mm. Mga-December pa yun. Mga-December pa siguro, o anong bagay. Hindi ko pa nga alam yung ano, yung kung bibigyan kami ng late, kasi pag nagpatunga ng beer, sobrang dami na ng ano. Mm. Oo, pag magdating ng bear months, peak season na yan. Pero sino po sino po'y kasama mo dyan, Sir? Ikaw lang po mag-isa, yung mga anak mo doon sa nanay nila yun, no? Opo, ako lang isa dito, Sir. Ay. Ano apel dito nyo? De Los Reyes. No. Delastrayes, ha? Marami lang kamang... Nabanggit na nila yung bawal. Sige, off-cam ko na lang po kayo. Doon na lang po kayo mag-usap, off-cam. No? Maraming salamat. Thank you. Good evening. Oras natin, 56 minutes after 8 o'clock. Oras po natin dito sa Pilipinas. I-add mo na kaagad, Sir. No? Kasi nabanggit na ho ni girl yung full name niya. Oo. Yung first name niya kanina, Jen. Ano nga yung piliedo? Baka mamaya maunahan ka pa. Sige tayo sa 6 minutos na kalipas alas 8. Oras po natin. Good evening, Lu Palma. Maraming salamat. Lucel Vasquez Nagalias. Mayong buntag diha, no? Lagi na lang late. May or my patriarka. Te, maliwat ka pa. Damo ka, Bashir. RMA Salvador, good morning po sa iyo dyan. Ito na po, nasa linya, line number 1. Si Lizelle, pagkatapos si Mr. Joel. Ito po yung ano natin, account po natin sa Viber at saka sa Imo, no? Ito po, Digigel OFW Emotion. Masesearch po ninyo yan kapag itatype po ninyo ang mga numero. Dapat po mayroong plus. +63961-3560-194. So ulitin po, +63961-3560-194. Sige, pesto po muna yung cellphone, no? Ma'am, Madam Farley, ikaw nga po mag-ayos nito, no? Si Sir, madilim. Maya-maya, lumiwanag. Pwesto niyo na po kagad yung cellphone, ha? Yung, hanap na po kayo ng magandang pwesto para pagtawag ko, shoot na kaagad. Hindi sayang po yung oras natin, ha? Kasi alam naman po ninyo na kayo ang susunod kasi pinipiim na po kayo ni manager na kayo na ang susunod. Na dapat standby na po kayo.
2 minutes before 9 na ng gabi. Baka lumabas pa ng bahay. Baka gising pa yung asawa. Oo. Magpaalam kasi kayo sa asawa niyo. Kamo, sweetheart. Sasali ako kay DJ Jell sa Wanted Sweetheart. Oo. Dagdagan lang kita. Hindi naman kita ipapapalit. Ah. Dagdagan lang kita. Oo. Para ho, hindi na ako kayo tatago. Hindi na ako kayo lalabas ng bahay. Ganon. Tsaka, maayos yung pakikipag-usap ninyo sa partner ninyo. Kasi kung nagtatago ko kayo dyan, yung mga mata ninyo, ganun-ganun, baka andyan yung asawa mo. Baka mahuli ka. Oo, di ba? Pag nagpaalam ka sa asawa mo, no? Na ganun, no? Siguro, bit-bitin mo na yung maliita mo. Bit-bitin na ni misis mo yung ano, maliita. Bo, sobrang dilim manager, ah. Ha? Bato kayo naglalakad, sir? Balikan mo na lang yung asawa mo doon. Magpaalam ka sa asawa mo. Pay mo nang pungko! Paton ko yung monkey goal ko. Pasawaya! Sir, paalam ka po muna kay misis mo, sir. Sige na, no? Balikan po natin sila mamaya pag nakapag-decide na ho si misis ni sir. Oras natin, imponto alas 9. Kantaan ko po muna si Lula ninyo. Thank you.
Na-miss ko rin si Lula ninyo. Ayan o, si Lula ninyo. Na-miss ko. Yan, paborito niyang kanta eh. I miss you, sweetheart. Alang, iniwan na ako ni Lula ninyo. Masaya na sa sapiling ng iba. Oras natin, 9:04 na ng gabi. Balikan po natin, nasa linya si Lizelle at saka si Joel. DJ Chill. Okay, na. No? Okay na po, manager. Oh, usap po kayong dalawa. Pasok. Saan po kayo sa Mindanao, ma'am? Sa Davao de Oro. Pasuyo po muna ako, ma'am. Sintro po kayo sa camera. Yan. Ilan taon na po kayo, ma'am? Ilan taon na po kayo? 39. 39. 39? 43. Okay lang sa'yo? 43? Okay lang yun. Mas gusto ko kasi yung ano. Ano po? Mas gusto ko po yung ahead sa akin. Parang... Ah, ganun. Sabagay. Ano, single ka po, ma'am? O single, ma'am? Dati, may asawa. Ha? Ha, dati? Iwalay? Iwalay na. Ilang taon na ka nag-iwalay, ma'am? Ilang taon na ka nag-iwalay? Parang 6 years na. Ang tagal na rin pala. Ilan anak mo? 3. Pangalan mo? Gerald. Taga saan ka? Taga Cebu ako, kaso dito ako sa Manila ngayon. Layo. Nagbablas ako eh. Ha? Kinakabahan. Saan ka sa Manila ngayon? Dito sa may Malabon, Litre. Wala namang malayo pag gustuhin eh. Di ba? Nasa pag-iusap lang naman yan eh. Di ba? Nakapunta ka naman ng Manila, di ba? Nakapunta na. Diyan kasi kami nang gagaling pag nagpa-flight. Pag? Nasa ibang bansa ka ngayon? Oo. Saan na bansa? Sa Dubai. Ah, nakabahan Dubai. Ba't may kinakabahan ka? Kung isip yung kaba-kaba, natural lang sa buhay natin yan eh. First time ko kasing sumati dito. Ay, parehas tayo. First time din ako eh. Parehas tayo. First time din ako. Ngayon lang ako nakasubok. Hindi, wala kasi dito yung amo ko, kaya okay lang mag-ausap. Ilang taon kontrata mo dyan? Ilang taon kontrata? Dalawa. Dalawa? Bawat dalawang taon uwi ka sa inyo? Pwede. Bakit ito single? Ha? Single ka ba? Single dad. Walang asawa? Single dad na. May asawa ba? Hiwalay din. Single dad. Akala ko single na. Oh, sorry po. Single dad. Ilan anak mo? Dalawa. Dalawa. Kasal? Ha? Kasal ka? Huh? Kasal? Ano? Iwalay na nga kami. Iwalay kayo, na, pero kasal ka. Opo.
same tayo. Ganun ka rin? Ganun talaga pag tinadana. Ganun talaga pag tinadana. Oo nga. Kahit mag, ganun ano, pakasal pa kayo kung di talaga kayo. Eh, hindi nga naman tinalam kung ganun mangyayari, di ba? Imalay ba natin, eh, ganun ang mangyari. Hindi naman tininasahan, eh. Ganun mga talaga mo. Ha? Mga anak mo nasaan? Nasa kanya. Malaki na. Malaki na. Ilan binato na? Talaga na. Ha? Ilang tao na? Ilan. Yung panganay ko, 24. Yung bunso ko, 13. Malaki na. Eh, sa'yo, malilit pa? Malaki na din. Bakit kayo naghiwalay ng asawa mo? Mahabang usapin eh. Ano mo lang, i-short that mo? Kumakabilang bakit eh. Kumakabilang ba ako? Alam mo na yun kung bakit. Kasi malayo ka, ganon. Hindi. Hindi naman sa malayo. Nandun ka pa lang kumakabilang bakod siya. Oo. Kaya nagano na kami sa barangay. Nagpirmahan na kami na wala na talaga. May kasunduan na kami sa barangay. Kayo ganon, di ba? Wala eh. Ah, wala kayong pirmahan? Ayaw niyang tumanggap ng ganon. Ah, ganon? Bakit? Sino bang kumalas? Ikaw o siya? Ha? Ano? Nagkalabuan lang siguro, ma'am, no? Nagkalabuan lang po ba kayo? Baka pag-uwi mo dito sa Pilipinas, DJ, nagkakasya kasi siya ng iba kaya no, nasa abroad kasi ako noon. Oo. Nagkakasya siya ng iba ba nag sideline siya. Kala niya di ko malala. Tapos may nagsabi sa akin. Tapos sinurprise ko po siya, inuwi ko po siya. Tapos inamin niya naman, tapos humingi siya ng patawad, pero napatawad ko siya that time, pero nag-iba na rin yung marami na din kasi akong binigay sa kanya na chance. Pagkang umiyak. Hindi, walang naiyak. Matagal na yon. Hindi na ako naiyak. Matagal na yon. Nakailang uwi na din ako, hindi niya na ako dinidistor. Nakadalawang uwi na. Matagal ka na rin pala dyan. Dito sa Dubai, mga 2 years. Mahigit na. Magay ka lang amo mo. Dati, 3 years din yon. Nung umuwi ako galing ng Saudi, hindi niya na ako dinidistor. Hanggang ngayon kasi may kinakasama na po siya. Ay, yung anak mo, nasaan ngayon? Sa akin, nasa bahay. Di, ilan taon na ba yung bunso mo? 10 pa lang. Ano ba trabaho mo dyan? Trabahong tamad eh. May nagtatrabaho kang tamad. Opo. Security? Malamang. Opo. Malamang, kasi naka-opo. Opo. Ha pa yun? Ha? Security. Ano? Saglit lang po ha. Ano pa yun? Hello. Ano po? Wala. Sorry, may mga bata kasi nang store po saglit eh. Ganun talaga pag security card, security nang lang. Ayan eh. Okay lang ba sa'yo yun? Okay lang naman. Wala namang problema sa trabaho. Ayan eh. At least may trabaho. Oh, nagkakadua ngayon tambay. Kaya nga eh.
yung mga anak mo, nagsustento pa rin yung asawa mo? Pag gusto niya lang. Ay, ganun. Ay, sa akin, inanuan ko na yung bunso ko na lang kasi yung panganay ko, okay na eh, tapos na eh. Bunso ko na lang. Pero high school naman yung bunso ko. Grade 9 na siya ngayon. Grade 9 na siya ngayon. May kinakasama na po yung asawa niyo po dati, ma'am. Ikaw po, nagkaroon naman po kayo ng boyfriend? Meron naman. Hindi tumagal. Nagkaroon din. Kaso ano, pag umaalis ka na ng bansa, nag-iiba na yung kaya hindi ko na po sinubukan na mag-ano, pag-relasyon sa Pinas hanggang nag-ano po ako, tatrap. Ngayon, wala ka ng boyfriend ngayon? Wala. Nandito nga ako dito. Meron na. Andiyan ka na, sir, eh. Meron ng boyfriend. Kung palalil ng DJ, okay lang sana eh. Baka naman kasi hindi okay ni ma'am. Okay lang ba sa'yo, ma'am? Tingnan mo, malungkot na siya, DJ, oh. Depende sa pag-uusap. Na pag-uusapan naman. Oo. Depende pag nag-uusap. Tama. Tama, tama. Ano pa tanong? Ano pa? Ewan ko, tanongan. Ikaw. Nawusod na rin yung tanong eh. Eh kung sakali bang ano, okay lang ba sa'yo, eh, malayo din tayo. Ah. Okay lang yun. Basta ako, di ako pupunta sa lugar mo. Wow. I mean, hindi ako yung pupunta sa lugar mo para makasama ka, of course. Hindi na sa pag-uusap lang naman. Hindi ko din pwedeng iwan yung mga anak. Ano yung gusto mo? Anong gusto mo ako pupunta? Ano? Parang ganun na nga. Walang problema. Gusto mo, doon ako titira. Okay lang sa'yo. Depende sa usap. Kaya nga. Depende nga sa pag-uusap nga natin. Kasi naroon sa atin yun. Pwede. Bakit na hindi? Pag nagkasal. Oo. Ako na maging tatay sa mga anak mo. Masurprise ang mga yun. Hindi ko sinabi na. Wala silang alam na nakikipag-ano ako dito sa live ni DJ. Eh, paano ko makita ka? Ha? Paano ko makita ka? Baka magalit yung mga anak mo sa'yo. Hindi naman. Eh, kung sakali ba, okay lang ba sa'yo na siyempre, pare-parehas naman ito yung pinagdaanan. Tapos kung sakali mang okay lang sa'yo, LDR nga lang tayo. Pero kung nasa sa'yo naman, kung gusto mo na ano, nasa pag-uusap lang naman yan. Wala mang problema sa akin kahit anong oras eh. Ano? Okay lang ba sa'yo? Ha? Pag naging okay ba ang lahat? Okay. Umbot sa langaw. Oh, sige. Nilupad ni wala pamahal. Kasi ano na ako eh, parang naano ako, akala ko kasi yung ibibigay sa akin. Ano? Ha? Andito din sa labas. Kasi, ang hirap kasi yung parang nasa Pinas, masyadong malaya. Ah, gusto niyo sana ma'am OFW din, nasa abroad, no? Ayaw niyo nang nasa Pilipinas para kasi ayaw na yung baby yan. Mm-hmm. Yan naman yung nandyan. Ah, ganun? Hindi pala ako pwede kasi nasa Pilipinas ako eh. Gusto mo pala nasa ibang bansa eh.
Dala na din kasi ako ba? Natatakot ba ako? Kasi dati, security din yung naging duwa. Ayun lang. Sobrang ka naman. Hindi naman lahat ah. Gaano po naman lahat? Gaano po kayo katagal, tagal ng boyfriend mong security guard, ma'am? Gaano po kayo katagal nun? Nagsama po kami, Andy. Ah, nagsama kami. Nag-abroad ulit ako. Uh-huh. Tumagal lang yun ang, Andy. Almost 1 year lang yun, DJ, kasi naghahanap na nga siya ng ibigay sa makuha. Nung galing ho kayo ng abroad, nagpahinga ho kayo, nag-live-in po kayong dalawa, tapos after 5 months, bumalik po kayo dyan. Tapos naghanap na siya ng iba. Ganun lang ako. Lami, kayo. Hinanap-hanap ka siguro, ma'am, eh. Kasi siyempre, wala ka na. Nasa abroad ka. Oo nga. May ano, yung parang trust issue na. Hindi naman lahat, ma'am. Huwag mo naman natin. Hindi naman yun sa communication. Oo, kasi ang tawa kasi, kanya-kanya naman tayong prinsipyo eh. Iba-iba yung pag-uugali natin. Nasa tao lang yun kung walang tiwala sa sa'yo. Ano bang ginagwardyahan mo dyan, sir? Kumpanya. Kalian lang ha, excuse lang. Ah, pasar. Oh, sige. Sila ko 'yung jeepa. Oh. Ano po, ma'am? Pasarin mo 'yung music. Ha? Bakit? Ano na? Wala, natawa lang ako sa background ni Daisy. Ah. Parang naglalakad ka ba? Madam, kung sakali ba, ano, paano man sakali, kung halimbawa, ano, taw yung... Ambot sa langaw. DJ, ambot sa langaw, nilupad mo, wala pa mao, DJ. Hi, madam. Hello. Eh, paano ba kita ano ba pangalan mo? Lizel. Ha? Lizel po, Lizel. Lidl? Lizel. Giselle? Lizel po, Lizel. Ano, okay lang ba sa'yo sa akin? Kung sakali man lang. Ha? Okay. Bakit okay naman? Lang? Okay lang nga. Eh, mahirap din kasi yung ano eh. Mahirap din kasi yung... Okay nga ngayon. Bandang wali, hindi pala. Di, masakit naman sa kalooban yun. Di ba? Depende po sa ano, yung sincerity mo. Oh, tama. Tama yun, madam. Tapos? Background ni DJ. Pulang-pula na yung mukha ko, DJ. Kay nano, nag-blush, nagba-blush ako. Crush mo? Ganun talaga pag crush mo yung kausap mo. Ganun ba yun? Talaga ba? Ganun ba yun, DJ? Wala yung talagang AC dito sa room ko. Hindi ako nagbubukas ng AC. Buksan mo muna yung buksan niyo po muna yung easy mo para hindi mainit ah. Basta wag lang. Malamig naman po pag binuksan. Ay. Mas gusto ko pa po yung ano yung eh off muna lang ma'am, maingay. I-off niyo na lang muna. Okay na ko na. So, ano daw, DJ? I-off mo na lang yung ano mo, aircon po ninyo. Maingay na. So, ibig pong sabihin, pauwi na po kayo ngayong taon, ma'am. Dito sa Pinas. Pauwi ko lang, DJ. Last June. So, bali next year? Oo. Bali.
Malimig. May dalawa pa tayong June. Ah, kakarinyo mo lang. Matagal pa yun. Ay. Okay. Ikaw ba, sir, kaya mo maghintay ng taon? Mga taon kasi pag double ng buwa mo, mga taon yun, hindi po yun. Ano, parang year okay. Din ako. Okay lang sa akin. Kahit ilang taon pa. Importante tayo. Ano? Oo naman. Sana all. Sana. Kaya nga. Kung okay lang naman sa'yo, kasi sa akin, wala mang problema sa akin. Ito nang oras, pwede ako. Ano? Wow daw. Kung okay lang sa'yo. Hindi na natin. Oh, sige. Eh, paano kita maano? Sakaling na paano kita ma contact kung ano, pwede maano, maingay yung ano mo. Di ba may ano, imo to. Mm-hmm. Iko-connect ano po kayo yan. Connect. Connected na ho yan, sir. Tuloy-tuloy pa yung mag-uusap ninyo yan. Oo. Connected na yata. Ah, ganun po ba? Mm-hmm. Thank you po. Tatlo po tayo, pero after po ninyo namin na i-live, aalis po kami, dalaw na lang po kayong matitira. Kaya ikaw na po bahala kay ma'am, ha? Huwag mong saktan ulit, sir, ha? Thank you po, DJ. Maraming salamat po. Basta, ingatan mo si ma'am, huwag mong saktan. Opo. Ingatan ko yan, DJ. Aragoy. Hindi ko papayakin yan. Aragoy. Ay. DJ, hindi ko papayakin yan. Patawarin ko lagi yan. Wow. Sana all. Ano? Sana all. Sana all daw, sabi niya. Sana all. Ibig sabihin sa ano, madam? Pulang yung kisni ko. Ha? Ilang nga. Ilang minuto? Ay, may timer pala. 30 minutes. Thank you. Thank you. Kupag na lang yun. Apo. Ando sila. Barangay office. Hello. Sinsya ka na. Yes. Ayos lang yun. Kung ayos lang kay DJ ba, naglalakad ka dyan, ayos lang din sa akin. Ganun ba yun? Wala eh, ganun talagang buhay. Ikaw ba yung panganay sa ano? Ilan ba kayong mga kapatid? Lima. Ang apat ako. Ibig sabihin yung mga anak mo, may sarili ka ng bahay doon sa inyo. Mayroon, pero hindi pa tapos. Okay lang, at least mayroon. Hati-hati lang yung budget. Oo, ganun talaga. Matatapos din yan sa katagalan. Bunga, makapagod. Matatapos lang. Matatapos lang pag nandoon na ako. Ha? Bakit? Marunong kang mag-ano? Mag-umawa ng bakay. Uy. Yun na nga gusto ko tutunan eh. Kaso hindi ko marunong mag-ano eh. Marunong. Yung tawag nito, yung mag-maton. Marunong kanyan, sir. Gumawa ng bahay. Bahay lang ho yan. Bata nga, nagawa mo eh. Eh, bata, madali lang yung DJ. Yung bahay, mahirap eh. Pero, bahay ano mang gawa? No? Ha? Bahay muna yung pag-practisan mo bago gumawa ng bata. Wow! Oh, siyempre. Ganun talaga yun. Ganun talaga yun. Yung anak mo, okay, panganay, ilang taon na? Magkikirahan naman tayo, may bahay na ako eh. Ay. Wow. Madam. Sabi mo? Yung panganay mo ilang taon na? 21.
Mag-door 21 pa pala. 20. Yung tadi ko ba, malapit ba yun sa inyo? Tadi ko. Tatagom yata yun. Oo, tagom yata. Yung malapit sa may Sagingan? Oo. Malapit ano yung lang, may... 2 hours and half. Ay, malayo pa rin pala. Kasi may pinsan ako doon eh. Doon din nakatira eh. Sa Tagom? Opo. Sa Tadiko daw, Tadiko. Tadiko man sabi niya. Sa Sagingan? Security Opo. Din? Hindi. Babae. Nakapag-asawa siya ng doon din nagtatrabaho. Sa Sagingan daw yun eh. Trabaho nila. Hindi ko alam yung Tagum eh. Sa amin, maraming Sagingan. Sa amin, may pinsan din ako dyan sa Nabunturan. Malayo pa rin sa inyo, di ba? Nabunturan. Malapit na lang yun. Yun yung capital. Capital na. Nabunturan, no? Ha? Oo, sa capital yun, Nabunturan. Ano lang yan? Mga 20 minutes yata? 30 minutes. Malapit lang. Malapit lang. Kasi yung kapatid ng tatay ko doon nakatira sa may Tagum. Ah, Tagum sa may Nabunturan. Nakatira din ako doon, maliit pa lang ako, siguro mga 9 years ako. 9 years old yata ako, doon ako nakatira. 2 years ako doon. Tapos umalis din ako kasi hindi kami makasundo ng tiyohin ko. Broken family. Broken family. Kaya sanay sa hirap at ginawa. Okay lang ba sa'yo? Okay. Ilang business ka na nagtanong? Okay nga lang. Anong pogi? Okay lang. Okay lang. Sabi ko, okay. Ay, mga magulang mo, nandoon din. Sa inyo ngayon. Oo, nandoon. Ikaw lang mag-isa dyan sa, ano, sa bahay ng amo mo? Sa ngayon, oo. Kasi nasa bakasyon si amo. Nasa Thailand. Ay. Kaya nga ikaw lang mag-isa dyan, buti hindi ka matakot. Duming arabo dyan. Ano man itong tamin? Ha? Yung mga security din dyan sa labas. Yan lang. Eh, bawal ba lumabas dyan? Hindi. Ano, open country din ba yun? Oo. Oh. Di, dami ka rin pala pag makasalimungan ng mga Pinoy dyan pag sakaling mag-de-off ka. Wow! No? Meron naman. Kaso, ano, kadalasan, ano, may asawa naman. May asawa? Pero wala yung asawa sa kasama niya, ma'am. Malayo yung asawa. Opo. Wala yung asawa. Yun lang. Kaya single sila din. Pero, hindi naman lahat. Buti nga, walang nangligaw sa'yo ng Arabo dyan. Ano? Mukha ko malayong anuhin ng Arabo. Bakit? Eh, karamihan sa ano, di ba, dyan sila, no? Dyan sa nag-aasawa. Yung mga gaya sa inyo, ganun. Pero hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Hindi Arabo yun. Ha? Hindi Arabo yun. Ibang lahi. Ah, ibang lahi? Ganun ba? Pag, marami madam, kamong inaano. Yung inaoputo. Maraming inaano. Ang ganun po ba?
Kasi yung karamihan sa taga sa amin, yun na nga, nagkahiwalay din sila sa mga asawa nila kasi nagloko din, nandyan sa ibang bansa. May hindi na ako yun, ibang lahi yun, yung mga... Ha? Ibang lahi yun, hindi Arabo. Hindi porket ano, nandito sa Abro, di Arabo na, maraming ano dito, marami ding lahi. Iba-ibang lahi din, gaya din pala dito sa Pilipinas. Okay. Ibang lahi din. Pagsasalita. Pagsalita lang mga... Ibot, hindi ka malungkot dyan. Ikaw lang nag-iisa. Ha? Hindi naman malungkot. Nasanay na. Bagay, pasanayan lang. Ha? Minsan lang nalulungkot, like 3 times a day. Ganon. Pagkalimbawa, pag ano, tawag nito, yan sa, punta sa inyo, mula sa airport, ilang oras? Ang airport. Sa inyo, Davao? Sa Davao Airport. Five hours. Layo din pa pala. 5 hours? Bus yun, bus. Pero ano lang yun? One way lang. Yung bus papunta doon. One. Bus nga sakyan mo? 5 oras? Ha? Pwede rin mag-taxi. Tumatala ka. Mag-taxi. Taxi? Mahal din siguro, baka abutin ng kap, may kitsang ibo. Kami tapos. 40 minutes na. Okay na ma'am. Magano na lang kami ni madam. Kung okay lang po. Ano? If come ko na po kayong dalawa. Sige. Sige DG. Sige po, kasi medyo maingay na rin po. Ano? Good luck ha. Maraming salamat. Connected na kayo sa isa't isa. Salamat. Bye-bye. Salamat. Lahat ng mga nabanggit ni sir, mahal. Pag-ipunan mo sir ha. Matagal pa naman uwi si girl. 37 minutos nakalipas sa alas 9 na oras sa Pilipinas. Standby. Good evening sa mga supporters natin. Hindi nagsasawa sa mukha ko. Thank you. Maraming salamat. Lin Ongga. Ikwepalag. Maraming salamat po. Rizal Foras. Good evening. Wow. Maraming salamat. Lucel Vasquez Nagalyes. Sana all. Guwapo. Thank you, ha? Okay, sige. Cassie Ken, thank you so much. Kay Faye Fokasawa, good evening. And of course, hello kay Joy Piñaranda. Ayan. Joy Piñaranda, maayong gabi. Good morning pala. Good morning dyan. Ito na po, ano, si Jane. Pagkatapos si Jojo, tawagan po natin na sa line number 1. Manager? Po? Si Joven, pagkatapos si Jonah. Kamali po ako. Sige, magandang gabi Ma'am Jonna. Wala pa kayong ilaw dyan ma'am? Para lalo pong makita ang beauty mo. Huwag ko kayo tumapat sa ilaw. Saan po kayo ngayon?
May ilaw naman po dito eh. Madilim ang ilaw mo. Madilim ang ilaw. Sige. Saan po kayo, ma'am? Humarap po kayo sa maliwanag, sa ilaw po. Huwag po kayong tumagilid, tumalikod, no? Kasi against po kayo. Saan po kayo ngayon, ma'am? Teka lang po. Teka lang po. Teka lang po. Teka lang po. Okay na. Sige. Nawawala po kayo, ma'am. Steady po yung cellphone. Huwag niyo igalaw yung cellphone, ma'am, para di po kayo malikot panoorin, ha? Okay. Sige. Saan po kayo ngayon ulit? Sige lang. Kapulit po. Sige. Nakadata na po kayo, ma'am, o wifi? Ha? Delay po kasi yung boses ninyo yun. Data po ba o wifi gamit? Ito po. Sige. I-cancel niyo po muna yung tawag. Tatawagan ko po kayo ulit. Sir, i-cancel po ang tawag. Humina ang signal niya, no? Saan po kayo dito sa Pinas, ma'am? Lala na, hindi na gumagalaw. Balik na lang po kayo doon sa loob, ma'am. Pasok po kayo doon, ma'am. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok! Maulan, magkasipon ka. Humina ang signal niya sa labas, eh. Sige, si Jovin po muna yung tatanungin po natin, no? Saan po kayo ngayon, sir? Dito po, sir, sa Pilipinas, Antipolo. Antipolo. Wala pong asawa? Dati po, meron, tapos... Wala na? Wala na, okay, sige. Ayan, nasa kusina. Saksi ang kusina sa inyong pagmamahalan. Wala po kayong asawa dito, ma'am, sa Pinas? Wala po. Okay, usap po kayo ni Sir Jovin. Pasok! Hi, madam. Good evening. Anong sampung ano kayo ngayon lugar? Sa Pagadian po. Mindanao. Okay. Kamusta naman po kayo? Mabuti naman po. Malusog. OFW kayo? Madam. Hello. Ngayon na po yung signal niyo. OFW po kayo, madam? Opo. Saan kayo sa, saan bansa kayo? Dati po, sa Saudi, ngayon sa Kuwait po. Saan sa Saudi po? Riyadh. Galing ako dun, yung Riyadh, exit 18, last 2015. Ano po, exit? Exit 18. Exit 29 po ako. Papunta ng Hair. Abdullah Jis. Sa may, sa una ng airport. Sa city po talaga sa Riyadh. Po? Sa city po talaga sa Riyadh. Sa city po ako. Malapit ako sa city. Sa may Quraysh. Ilang taon na po kayo? 40. Kayo po ba? Mag 38 po. May, mashallah. May asawa na po ba kayo, madam? Hiwalay po. Parehas pala tayo ng status. Ako naman, nag-iwalay kami nung nasa damam ako. 2012. Naligaw yung asawa ko sa iba, kaya ayun.
still single lang naman ako. Pero may mga, may anak ako, dalawa. Nasa... Meron din po ako anak, dalawa. Babalik pa po ba kayo sa ano, Kuwait? Dito nga po ako sa Kuwait. Ah, mashallah, nasa Kuwait pa pala. Sa Kuwait. Kamusta naman yung... Ano, anong trabaho niyo dyan, madam? Nag-alaga ng matanda. Ah, baka makita ka ni Baba, ah. Hindi, oh, Baba. Muskila. Oh. Ah, okay po. Yung hindi siya masyadong nakakalakad ba? Meron na po ba kayong napupusuan na kasintahan? Wala. Bakit? Anong dahilan po? Wala lang. Kumbaga, takot nang magmahal ulit. Huwag kang matakot. Kailangan lakasan mo ang loob mo pag nagmahal ka. Natatagal mo nga yung, kumbaga, sa ating mga OFW kasi linabanan niya natin yung hindi natin alam kung saan tayo patutungo ng bansa. Hindi natin alam yung ano. Parang ganun rin sa relasyon niya. Ako naman kasi, although priority ko talaga para sa akin, yung mga anak ko. Pero pag nakatapos naman sila. Saan yung mga anak ninyo, sir? Yung, nasa Bicol po, yung panganay ko, 21 years old. Tapos yung bunso ko, 19. Lalaki, babae. Nag-graduate yung ano, ng college yung panganay ko. Pero nag-extend pa siya ng 2 years. Eh, yun lang ang priority ko, yung mga anak ko. Tapos, siyempre, kailangan rin natin na mag-enjoy sa sarili. Kaya, nag-request ako kay DJ Gel na sabi ko, sir, pwede maki-join. Ayun. Sa akin, may anak naman po ako, dalawa. Pero, ano, 12 and 16. Kasal po ba kayo ng asawa mo dati? Sa Muslim lang. Ah, Muslim ka. Nag-convert ako. Nasa Saudi ako, nag-convert ako ng Muslim. Hindi ako Muslim, Christian ako. Kaya lang, syempre. Hindi, so Muslim ka pa. Muslim. Hmm. Kumbaga, convert. Oo, oh, kasi advantage na converted ka ng Muslim pag nasa Middle East tayo para pinaka-protection natin yun. Kasi nagbalik Islam na talaga ako. Nasa Pinas pa lang ako. Ah, okay. Siyempre, tatay hindi naman yan haram. Muslim. Hindi naman pwedeng magsama na hindi ka magbalik. Dapat po ba kayo babakasyon dito sa Pilipinas? Kung halimbawa may pagkakataon, pwede ba nung mag-meet? Hindi ko alam. Bakit? Saan siya nga sa Pinas? Nandito ako sa province ko, Bicol, pero nandito ngayon sa Antipolo. Kasi may trabaho din. Yung mga anak ko, nasa magulang ko. Kasi mas tipid kasi sa probinsya magpa-aral kisa dito sa Manila. Kaya, doon ko muna pinara. Tagal lang ako iwalay, 2012. Sa akin, hindi pa ako nakapag-Saudi. Iwalay na kami ng tatay ng anak. 7 years ako sa Saudi. Ilan? 7 years. Walang uwian. Naabutan ng lockdown. Ah, ganun. Eh, bago pa lang pala, no? Ano bago? 2015 ako mag-abod. Umuwi ako nung galing akong Riyadh, 2017. Lagi akong nasa bata. Umuwi man ako noong 2021. Bakasyon ko 2020. Ako magbalik ako dito 2022 at napunta ko ng Kuwait. So anong kinabibisya mo sa sarili? Pag alimbawa, sa trabaho, siyempre, unahin mo yung pamilya mo tapos siyempre, kailangan mo rin malibang. Anong pinagkakaabalahan mo dyan? Wala, manood lang ng ano ni DJ, tapos manood lang ng TikTok. Yun lang. Kasi, benas ko yun, yung nasa ano rin ako, nasa Alcobar ako, Damam. Nag-join rin ako sa mga Mingles, tapos
ano ba yun? Skype? Yun. Kumbaga, may pinakalibangan na rin natin na nawawala yung pagod natin pag nakukontak yung pamilya sa Pilipinas. Parang yun ang pinakalibangan rin natin. Wanted, sweetheart. Wanted, akin, sweetheart. Mag-scroll lang ng mga ano sa Facebook. Yan lang. So, kailan ang balak mo ng Pilipinas? Kung halimbawa may pagkakataon, pwede ba tayo mag-meet? Kung okay lang sa'yo. Eh di, magpunta ka lang Mindanao. Na, eh, bakit? Bet, ha? Ha? Direct flight ka, pagaling ng Kuwait, eh, diretso ka agad ng ano? Eh, siyempre, mag-stop ako. Kung nasa maganda pag-uusapan natin yan, why not? Kung talagang maganda yung pag-uusap natin, bakit hindi ako pumunta ng Pagadian? Pwede naman. Pero ang wala pa mong parang sa ano pa. Matatanggap pa ako, pamilya mo, kung sumama ako sa Pagadian. Wala naman akong magulang. Mga kapatid na lang. Eh, siyempre, kailangan i-inform mo yun. Kung halimbawa lang. Very good. Fans! Na si Baba. Teka lang kayo si Baba. Next time! Ewan ko, umbot sa langaw. Wanted, sweetheart. Wanted, sweetheart. Mabait naman yung amo mo dyan. Mabait naman. Tulong naman alaga ako eh. Anak yun ang amo ng alaga ako. Oo, kasi kung mabait naman talaga eh, bibigyan ka ng pagkakataon na makatawa. Kasi ang iba kasi pati cellphone bawal eh. Hindi kasi risk na din kasi ngayon tapos na kaming magkain ng kuwan, panghalian. Pagkatapos kasi mag-risk na tapos matulog. Magising alas 7. Hindi naman katulad sa Saudi pagod ko. Oh. Kailan ang balak mong umuwi ng Pinas? Plano ko, pag-debot na ng anak ko. Invited ba kami? Pwede rin. Pwede magpunta ka ng Jinsan. Nasa Jinsan kasi anak ko na isa. Ang isa naman nasa Cebu. So magkahiwalay pala. Doon na kasi lumaki sa tatay niya yung isa eh, yung panganay. Tapos yung isa, nasa akin naman. Nasa kapatid ko, iniwan. Hinati pala ninyo. Number one talaga yun. Kailangan yun yan. Pero nakukontak mo naman yung isang anak mo doon sa tatay. Justine po din naman po ako. Very. Yun ang kagandahan sa bilang ina. Hindi nakakalimutan yung anak. Kahit hiwalay po sila ng ano, pero nagsusustain po rin naman. Oh. Tama yan. Buti ba? Buti pa nga, ang ganda ng status ng pagkahiwalay mo. Dahil buti kayo nagsusustain po. Ano lang, sport lang. May contact rin naman kami ng ex ko, pero sport lang kami. Nag-asawa na din kasi siya. Buti ka pa ako. Wala na kaming contact, di ko na alam kung nasan. Laki ng daga mo, mama. Laki ng daga mo, breed. Ganda. Chok. Ay, pusa pala. Akala ko daga. Oh, blocking. Kung halimbawa mo may private message tayo, pwede kitang may add. Halimbawa, like Facebook.
hingiin mo lang kay DJ. Ba't sa akin, ma'am? Wala po akong alam sa Facebook mo, ah. Hindi, sa, hindi naman si sir ang mayari nun, ikaw eh. I-search mo na lang yung Facebook ko. Hindi. Sige po, salamat po. Anong trabaho po niyo? Sa ngayon, sa ano ko, sa... machine operator ako sa printing company. Ano po? Printing. Printing company. Yung, alam mo dyan sa... Kuwait, yung gumagawa ng Tide, Ariel, yung mga box nun, printing company, yung box lang, yun ang machine operator ko. Wala ka na pong balak mag-abroad ulit? Eh, sa ngayon, hindi pa kasi medyo malaki na yung anak ko. Dito muna, kaya pa naman dito sa Pilipinas. Makatapos lang yung mga anak ko. Konting ano lang, pwede na ako mag-asawa. Sa ngayon, nagpe-prepare pa lang. Kumbaga, nagpapa pa lang ako para magkaroon man lang ng ano. Ng karelasyon ba? Nasaan po ang nanay ng anak? Hindi ko na alam kung nasa na yung nanay ng anak. Kasi wala kaming contact eh. Kasal ba kayo? Po? Kasal po kasal kayo? Kasal po. Kasal. Eh, hindi ka pwede ulit so, mag-asawa? Hindi, wala naman kita laman yung kasal sa pag-asawa. Kasi po, may marriage contract na po kayo. Eh ako, wala po akong marriage contract. Kasal po kami sa Muslim. Pero, hindi po ko nagkuha ng marriage contract. Meron naman kami, ano, kasulatan ng galing sa public of attorney. Kasi, nung time na umuwi ako, inayos ko yun. Kaya, yeah, may, bali, naka-sign naman dun yung binan ko na mismong may kasalan yung anak nila. Nagpirma siya. Sa kasunod. Yun pala yung nag-go. Kaya namayat ako sobra. Stress. Ibig sabihin, kahapon lang nangyari. Kahapon lang nangyari, sir? O, isang buwan? Hindi, guys. Nung nakarampas, sir. Nung nasasabi ka sa ako, medyo mataba ako, sir. Nung sa Pilipinas, na-stress na ako. Siyempre, yung mga gastusin na yung pinag-ipunan mo tapos si eh, makikita mo ganun na lang tapos naibenta na yung iba. Pero kahit ganun pa man, sinasabihan ko yung mga anak ko na kontak nila yung nanay nila kasi siyempre hindi kayang suplian yung utang ng loobs bilang sa isang mga anak. Ako mismo okay. Nag-o-joke sa mga anak ko. Nakakontak naman nila na umuwi sila nung umuwi yung nanay nila nung debut yung anak. Wala nang as in wala nang chance na magkabalikan dahil may asawa na rin pala. Eh wala na eh, hindi mag-move-on ka na lang. Imposible matagal na kayong hiwalay tapos hanggang ngayon hindi ka pa nakapag-move-on. Stress ka pa rin. Payat pa eh. Na mo sa hindi na nga. Ah, actually nakapag-move-on naman ako dahil syempre naisip mo rin. Move-on naman ako kasi ano ko eh, kumbaga pala kaibigan ako at saka gusto ko yung laging masayahin. Mabilis mag-move-on pa ganun. Pero meron pa rin talagang nagre-reflect sa anong ang sarili mo pag ang taong nagluloko, ibig sabihin, kulang ang pagmamahal niya sa iyo. Kasi kung mahal ka talaga ng tao, loyal sa iyo 'yon. Hindi, parang nasobra niya. Ako pa nga nag-uutos na pumunta ng parlor eh. Minsan nagugulat siya, pinapunta ko yung taga pinsan ko na ano eh, maglinis lang ng kuko niya, i-reban siya. Ako pa mismo nag-uutos, totoo yun. Siguro nasobra sa pagmamahal. Talagang meron... Bilang bahay naman. Meron talagang ganun siguro na ano. Normal, parang sa kasabihan niya na pag umalis tayo ng bansa, pag may asawa, 70% na nagkakahiwalay. Parang gano'n ang kasabihan. Eh ito ako naman, iba rin. Nakipagkawalay muna ako bago ako nang ibagmansa. Kaysa useless lang din naman. Malay mo, pag uwi ko, wala na akong asawa. Eh di mas mabuti yung iwanan ko na walang-wala na talaga. Ganon. Tama, good. Pero wala ka nang balak mag-asawa ulit? Depende. Hindi ko rin masabi. Malay mo, kung anong ibigay ni God sa akin, ay di, yun ang tatanggapin ko. Hindi ko rin sabihin na, ay, kasi hindi paano, ko naman talaga isip ko eh.
Paano kung halimbawa ako ang ibigay sa iyo ng Panginoon? Eh, wala namang problema kung mabait ka lang. Bagay, hindi ko naman pwede sabihin sa iyo na mabait ako dahil hindi mo pa ako, actually, hindi mo ako nakikita ng personal. Kaya, malaman mo lang yan. Kung halimbawa may pagkakataon na magka-meet tayo sa personal, doon mo ako makikilala. Siyempre, hindi naman talaga makulala ang ugali ng tao kapag hindi mo nakikita at hindi mo nakakasama. Saka naman talaga lalabas ang tunay ng ugali ng tao kung nagsama na kayo ng mga ilang buwan, ilang year. Lan ba kasi lalabas yan? Pero kung ganito lang, ay iwan. Pero nagbabago pa rin ang ugali, no? Eh, siyempre, meron din mo talaga akong attitude na may pagkamaldita din kasi ako. Pero hindi naman ako nagmamaldita na wala sa lugar. Yung nasa lugar din naman. Tama yun. Hindi ko naman sabihin makapait ako. Kasi kung ang ugali ko kasi, nakadepende din po sa tao na nakikasalamuha ko. Hindi rin ako na kung ano yung ugali ng taong na ano ko, ay di, siyempre, tanga naman, magbait-baitan ako. Prangka lang. Parang, para lang sa akin, ano nga po pangalan mong pangalan? Ano pong pangalan niyo, madam? Nama! Ay, alaga ako. Yan lang. Alaga niya na yun, sir. Alaga niya na. I-off-cam ko po kayong dalawa, ha? Sigurado, matagal po yan babalik. Tain mo na lang. Ipagpatuloy po ninyo off-cam pag-uusap ninyo para makilala nyo din ang isa't isa. Maraming salamat! Okay po, thank you. Okay. Yun lang, nagising na yung alaga niya. Oras natin, 10:01 na ng gabi, Philippine Standard Time. Wanted Sweetheart Live, ngayon pong gabi ng Thursday, August 8, 2024. Good morning, Mayim Buntag, Maribig Dumilag, Bustalino. Good morning! Okay, manager? Line number one sa emo, no? Si Gerald. Pagkatapos si Macy. Wanted, sweetheart. Wanted, sweetheart. Okay. Sigapin pong hindi magalaw ang cellphone ninyo para hindi po tayo maduling sa live. Miss Macy, magandang gabi. Saan po kayo ngayon, ma'am? Sa Iloilo po, sir. Okay. Paki-off ng electric fan. Kung sino man po may electric fan, maingay. Wala po kayong asawa, ma'am May? Wala po. Mm-hmm. Sige. Gerald, saan po kayo ngayon, sir? Ngayon, bali po, lakapan. Okay, wala pong asawa? Wala po, sir. Pangilang sali mo na ito, ma'am? Ma'am, pangilang sali mo na ito? Tatlo po, sir. Okay, pangatlo na. Pausap po kayo, sana pumasa. No? Pasok! Alam po, ako na. 36, ma'am, ikaw? 36? Ikaw po. 34. Ano, single ka? Single ka. Single. Ilan ang naku? Dalawa. Palakas ng boses mo konti. Hindi ko marinig. Dalawa. Ikaw po. Dalawa din. Meron na sa'yo. Nasa'yo po. Hindi, apat na. Nasa'yo. Dua lang, dua. Ilocano ka? Nasa? Hindi. Nasa inyo daw po yung anak mo, ma'am. Apo. Paras po tayo. Asa na asawa mo? Sa kabilang bahay. Ikaw po. Ha? Yung alin? Ikaw. Saan yung asawa mo din? Sa kabilang barangay. Buti tayo, kabilang bahay lang. Ano
Di, saan ka ngayon, kuya? Sa... dito sa bahay. Sa Cagayan. Cagayan. Ah, taga ka Cagayan ka? Ano work mo dyan? Cagayan Valley. Ma'am? Ano work mo? Contraction. Contraction o walang contraction sa farmer. Sa tanong. Lahat, okay. Lahat ng trabaho ko pinapasokan, basta makaya. Ano sadya mo dito? Ba't ka sumali? Nanghanap lang yan. Nanghanap ka lang forever? Oo, kung meron. Excuse lang po ha, sino po naka-activate yung ano, yung vibrator? Sino may vibrator? Sino yung dalawa? Paki-off nyo po muna yung vibrate para hindi maingay sa live. Marami, marami pong... Sa inyo po yata ma'am, no? Paki-turn off po ng notification ninyo muna para hindi maingay. Wala po sa akin, DJ. Baka kay sir. Okay na, DJ. Sige po, go ahead. Ikaw ma'am, ano na yung intention mo na sumali dito? Naghahanap din kung sakali. Bakit? Pwede ka ba? May pag-asa. Hindi lang yung... Kasi, madam, hindi lang yung hanap ko na hanap na ano, yung totoo. Yung tanggap niya lahat. Ah, okay. Tatanggapin talaga yan hanggat kaya. Bakit ikaw tanggap mo rin ba? Tatanggap ko, basta tanggap, na, tanggap niya rin sa akin. Diba? Sino naman hindi mo, sino naman taong hindi ito at tatanggapin kung tanggap mo din yung ano, nakaraan, diba? Pero saan ka po ngayon? Po? Saan ka po ngayon? Sa Iloilo po. Kaya mong pumunta dito? Depende. Kung sakali. Kung sakali. Depende naman po. Okay. Asan ang mga anak mo ngayon? Na yung panganay nagkakahiga lang katatapos yung ano gumawa ng assignment. Kasama mo ba? Oo, kasama ko ma'am. O ilang sali mo na? Palagay ko ngayon lang. Ngayon lang? Ikaw po ma'am, yung una at pangalawa, kamusta po yung nakausap mo, una at pangalawa? Pangatlo na to si sir eh. Friend lang kami kuya. Ah, friend lang kayo. Friend mo lang. Dinagdag mo lang sa friend list mo yung dalawa mong nakausap. Friendly pala to sir. Mga friend ko lang po. Mm-hmm. Friendly pala to sir. Huwag mag-alala. Oo oh, sir. Baga. Doon mo lang sa... Doon mo lang sa friend mag-uumpisa po eh. Gagawin mo lang ang friend din. Hanggang umpisa lang. Depende po sa usapan. Nagtanong ka na po. Wow. Ikaw na lang magtanong mo, sagutin ko. Bakit ka tumawa? Kasi... Ladies, di ba? Babae mo dapat. Wala lang magtanong. Wala lang magtanong sa sagutin ko. Magtanong. Ilan kayo sa bahay? Bahay lang. Marami naman.
kung sabi din sa bahay marami kayo, mga pabanggin ko, mga... Diba bang pumanggin ko dito, kasama ko, kasama namin, loob ng bahay. Marami kayo muna. Diyan po nakatira sa inyo, sir? Yes, sir. Hmm. Wow! What is it? Wala mo. Tamimi na. Tanungin mo lang. Tanong ka lang, madam. Sasagutin ko. Wala lang ako itatanong eh. Ikaw naman. Naubos na eh. Ako magtanong, madam. Ikaw magtanong. Sasagutin ko din. Sagutin mo. Oo. Nasaan yung asawa, madam? Nasa Maynila. Nasa Manila pala eh. Bakit ka pa naghahanap? Dati lang yun. Sa ngayon, wala na. Kaya nga tinanong. Tapos, bakit naman kayo naghiwalay? Anong dahilan? Hiwalay ba o... Hiwalay ba o hiwalay lang sa ano? Hiwalay lang. Sasali ba ako dito kung hindi? Anong dahilan naman, madam? Ha? Anong dahilan? Saka na tayo mag-usap niya pag tayo lang dalawa. Wow! Ayaw mong masabi kay DJ? Gusto ko tayo lang dalawa makakala. Ha? Huh? No. Saan na? Sabihin mo lang para ano? Okay. Oo nga. Tayo mag-usap dalawa. Saka natin pag-usapan yan. Paano? Paano naman kita makukontakt? Ano? Paano naman kita makukontakt? Hindi ko naman alam. Madali lang yun. Automatic. Friend naman tayo dito sa EG. Automatic po yan, sir. Connected po kayo. You like it or not. Friend pa rin kayo niyan, sir. Pero kung i-block ka ni ma'am, wala tayong magawa. Yun, sir. Oo, kaya galingan mo na, sir, para hindi ka i-block mamaya tuloy-tuloy usapan niyo. gusto ko sanang ditong malaman eh para alam ko ibigay. Oo nga, sabihin mo. Kailangan. Na, sabihin mo na kasi. Magaling to. Sabihin mo na kasi, ma'am, yung tinatanong ni sir, sagutin mo. Sabi mo, sagutin mo lahat ng tanong. Yung kalito. Sabi mo kanina, madam, sagutin mo yung tanong ko. Ano po? Bakit po kaya naghiwalay? Anong dahilan? Bakit kami maghiwalay? Sabi ko, pag ako nagtanong, ma'am, malo. May dahilan kasi, kaya kami naghiwalay. Eh, ano yung dahilan, madam? Hindi gusto ko tayo lang magdalawa mag-usap eh. Huh? Sabi mo, sagutin mo lahat yung tanong ko eh. Kanina sabi ko sa'yo, madam, ikaw yung magtanong sa akin, sasagutin ko lahat kung anong tanong niya. Tapos, binalik mo sa akin. Ay, tanahan ko yan. Kami magkasundo. Yun lang bang dahilan? Hindi lang magkasundo. Lami kayo! Bakit ikaw? Ba't kayo na kayo naghihiwalay? Di ba, tapos ka naman nagtanong sa akin. Kaya, period na yun. Mm. Ako na yung nagtatanong. Okay. Oh, ayaw mo rin ikwento eh! Ikwento ko sana kung ikaw unang nagtanong, madam, tapos ka na eh. Eh, ako na yung nagtatanong sa'yo ngayon. Sige, hindi kami magkasundo, kaya kami naghihiwalay. Sa anong bagay po kayo hindi magkasundo, ma'am? Pagdating sa gabi o sa araw? Maraming cakes po, sir. Ah. Huh? Ilang ba ang dahilan? Ha? Ilang ba ang dahilan? Oo! Pag maraming chicks, iniiwan na yun. Hindi ko na pwedeng sisiksikan.
All. Natural ho yan, ma'am. Kasi lalaki. Mahirap po nun kung maraming lalaki siya. Ano naman, DJ, pag sa babae? Mahirap na yan, madam, kung maglalaki. Sabihan mo, lumayas ka. Sabihan, magpaalam ko sa kanya, lalayas ka, ma'am. Tapos sabihin niya, saan ka punta? Sabihin mo, mang lalaki din. Ganon. Dala ka ng isa, ha? Dalawahin mo sa akin isa. Okay na po. Di pa, oh, pero yun lang isa. God mom, ano, anong magagawa namin kung hindi mo sasabihin yung totoo? Anong reason? Ano pa bang klaseng totoo? Ikaw lang yung makasasagot yan, ma'am. Kaya nga, nasabi ko na po. Nasagot ko na po. Andiyan ho, nanonood po ngayon yung ano mo, ma'am, ho, yung dati mong nakausap dito. Lalo ka na daw gumanda, ma'am. Ano na, kuya? Ano yun, ma'am? Ano, kaya pa? Mo? Kaya pa ba? Oo. Balikan mo, ako dito yung tanungin mo, madam. Sasagutin ko. Ha? Return tayo. Ako din yung tatarungin mo. Sasagutin ko din. Oo. Ano yung tatanungin mo? Umpisa nung naghihila kayo ng asawa mo, hindi ka nakahanap ng iba. Naghanap po ako, pero kasa kapalaan po. Hindi, talagang hindi. Hindi niya matanggap, yung, parang hindi niya matanggap yung ano. Yun. Yung anak ko. Mm. Eh, hindi ko pala anak. Eh, ano? Kasi hindi ako manganak eh. Lalaki ako. Wala akong matris. Eh, paano kung nakaanak? Hindi, wala kang matris. Ayun nga. E di, kung wala kang matris, hindi baog yun. Lalaki ako po ako. Hindi ako babae. Kaya nga, paano makaanak yung asawa mo kung hindi ka makaanak? Anong tawag ako pag lalaki? Hindi anak, di ba? Eh, ano? Anak na sa likin ng kawayan, ganun. Wala. Sabi mo, hindi mo anak eh. Ano ilo, Tagalog ng photo. Antok na kaya? Hindi po, madam. Ay, parang inaantok ka. Ambot sa langaw. Tingin mo lang yan. Sa tingin mo lang yan. Or tinatamad ka lang kausap ako. Hindi naman sa ganun. Paano, ha? Hindi masyado? Paano ako matatamad eh naghahanap nga ako ng ano? Kaya nga, parang walang gana. Well, hindi. Kaya magdamag tayo mag-usap. Ayaw mo ba ako kausap? Gusto naman po. Or hindi mo ko type kausap? Sabi mo lang yan. Sabi mo lang po yan. Wala akong sabi, wala akong sinabi. Sir DJ, wala siyang gana ka mo akong kausap, DJ. Okay, wala po akong sinabi. Siya lang nagsabi. Nagkunto ka. Magtanong ka. Magtanong ako, hindi mo naman basagot. Ikaw yung pinapatanong ko eh. Ngayon, magtanong na rin sa akin. Sinasagot ko na nga, di ba? Magtanong ka lang po, madam.
Wala pa ako ito. Ano? Wala. Ikaw nga to, kasi ako lang puro tanong. Ano, hindi na lang tayo magtatanungan? Tapos na ako, kanina pa ako tanong ng tanong eh. Hindi, yung tanong mo ma'am, sinasagot ko naman. Kasi parang inaantok ka na kasi. Hindi pa, basta kaharap pa yung gini-gini. Ay? Ay. Ikaw po, baka ikaw na rin naantok. Ano oras ka natutulog? Depende po. Pero gano'n. Hindi ko inalo yung oras. Basta ako nantok, matulog na ako. Kung nantok na. Ganun lang. Ganun. Ang tanong ko na ko yan. Naiinis na si Reggie. Wala ah. Inip na. Naiinip na si DJ sa atin. Talagang init-init na yan si DJ kasi. Eh, may miss ko pa naman si DJ. Kala mo ba naman? Si ano ako, pagkain na may miss mo? May miss kaya kita DJ. Ragoy. Anong nami-miss mo, Abir? Nami-miss kita, yung mga jokes mo. Ngayon lang kita na panood ulit kasi nasisira yung cellphone ko. Ang ganda mo talaga, ma'am. O? Wala, joke lang. Gusto niya maulit-ulitin ko lang. Gusto niya lang marinig yung maganda siya. Ay, DJ. Kuya, magsalita ka na. Nako, parang may pang-apat pa ata, kuya, to eh. Hindi na pang-apat. Kung talaga yung server. Kuya, pinapawisan nyo yung kilikili ko sa kakaantay ng tanong mo. Pero na ba? Pero pumasok ka dito pa mga naghanap ng ano, ng kausapan ano? Lang, kausapan lang ako, kaya sintahan yun, or ano? Depende sa usapan, kung saan napupunta yung usapan. E paano papunta sa pagmamahala? Walang problema. Kasi marunong din naman ako magmahal. Bakit kay iniwan? Kasi nagsasawa siya sa pagmamahal ko eh. Bakit? Nagsasawa ko yung pagmamahal? Hindi naman yata siguro. Hindi ko alam eh. Yun rin yung tanong na hindi ko masagot. Yan nga. Okay na po. Ambot sa lang. Ha? Okay, diba sabi mo sa pag tayo na lang dalawang mag-uusap, sabi mo kasi kanina. Hmm. Tapos. Malay mo po, dun na. Okay na tayo, di magpapasalamat ako kay DJ. Ano? Ano, maging okay tayo, magpapasal tayo kay DJ? Pag okay na ako, magpapasalamat ako kay DJ. Alam mo naman. Pwede naman magpapasal kung ano eh. Kung hindi ka kasal. Ano, pwede ka ba makasal? Hindi ka kasal ka ba sa una mo? Hindi. Hindi? Live-in lang po, ikaw. Hindi rin. May chance pa pala tayo. Chance talaga. Yun lang kung hindi, walang chance yung pagmamahalan natin, di ba? Malay mo. Depende. Meron.
Ano? Anong ano? Ay, nagbahaw ng kanon sa kaldiro. Okay, pagpatuloy nyo na off cam ah. Doon kayo mag ano, magpadalalim ng usap nyo. Tawa na siya tuloy. Maraming salamat. Good luck. Bye-bye. Lumamig na ang kanin sa kaldiro. Oras natin, 25 minutes down the hour of 10. Oras natin dito sa Pilipinas. Pepo Kasawa, thank you sa walang sawang suporta. Perina Manlapas, good evening. Ngayong gabi po ng Awebes, August 8, 2024. Ang aming pagpapasalamat sa inyo sa loob ng dalawang oras na ating pinagsaluhan, no? Puno ng iba't ibang emosyon, no? Nakakatawa, nakakasura, nakakasawa ang... Sige pa! Bukas ng hapon, Friday, kita-kits po tayo para sa Wanted Sweetheart Friday Afternoon Edition. My name is Abian Mujel. Keep safe, keep smiling, God bless. Magandang gabi, Pilipinas! Wanted, sweetheart. Wanted, sweetheart. Another mix of your favorite songs. Hearts, easy, every just for you. This is your world's local radio. Abian Mujel. Abian Mujel. Alas Diyos, 26.
Mujer. Yes. Oh, good. They just got a great beat and great attitude. The music is freaking awesome. Like, the music of it. I think it's really catchy. Between love and madness. Apian Mujer. RFW TV Radio, powered by Gel FM 98.7. RFW Emotion is now signing off. To God be the glory.